Tagalog yan. Kita nyo? Yan ang Gabaldon. Salamat po tayo Mento and like and share po. Yan mga kagampan, dito tayo sa lugar Pingunan. Si... Tatay po, makita. Kasi ano? Pipito mo pagmahal na lang. Iyo, nasa taon ko yung mga tropang nyo rin. Tama, tatay Mento. Iyo, no? Oo. Okay, thank you. Thank you mo. Ayun, magandang araw mga kagamba. Mag-unboxing tayo ngayon ng 4,300 na Tagalog mga kagamba. Nakarating lang natin. So, yung mga order dyan, tawag na lang mga kagamba, natatampunan yung mga chat tsaka yung mga video call, hindi marinig, nasira yung headphone na naman. Ngayon, mayroon na akong ibabalita sa inyo mga kagamba, ha? Makinig kayo mabuti. Ibinawal na nila yung doon mamili ng gagamba sa Isarog, yung bus line dyan sa may Cubao. Pinagbawalan na doon, hindi na pwede doon mag-meet up o mag-pili-pili doon mga kagamba kasi bawal na doon. So, ingat lang kayo kasi sabi ko nga sa inyo, nakatimbre yun. Mabuti nga management lang yung nagbawal ay kung pulis na, dinakot lahat. Pinagkapirahan pa. Yun. Ngayon, wala na pupunta ng Cubao, bawal na mga kagamba ha. Kung pwede, tawag na lang kayo kung sino yung sealer nyo, magkita na lang kayo sa lugar. Ganon, pero ingat pa rin sa ibang lugar kasi mainit sa mata. Lalo na dyan sa parting Cubao na yan. Ayan. O, shout out muna kay, kay Kasakmal. Ito, tagahawak ng ilaw. Kay Gagamchoy. Kay Ryzen JPH ng Calamba, Laguna. Peaceful Spider PH. Jason Lagomes ng Sarawak, Kuching, Malaysia. Nasa Malaysia pala ito si Lagunes. Si Idol Jason Langumes. Lawrence Zambrano, Lorenzo Benjamin Gonzales, Jeffrey Hasmin, Kim Emmanuel J. Bautista ng Valenzuela, Normandi Santualia from Patiros, Sharon Carolina, Jeff Ronda, Gorio Salgado from Occidental Mindoro. Ingat ka dyan idol at parating yung bagyo dyan. Nasa Mindoro, tatamaan na naman yata si Yap 2316 Spider. Subscribe kayo dyan mga kamba, Spider din content niya. Si John Ryan Solis. John Ryan ba yun? Si Pag J. Pili. Si Gagambos TV. Si Mark Dilit de Guzman yan. Si Gagambos TV. Sealer ng Gagambay mga kamba. Si Kayumanji na taga Caloocan. Si tawag dito? Amparo, Caloocan. Lakay Mark de la Cruz na Spin. Si Sir Ray Bilina ng Toronto, Canada. Si Sir Jan Michael Ramos ng Baguio City. Ayan mga gamba, shout out sa inyo lahat ha. Ayun bawal na sa Cubao wag na kayo pupunta ng Cubao. Unboxing tayo mga kagamba ng kagamba ngayon na 4,300. Ito yung iba. Ayan, dito sa tabi lang ng salansan. At ito yung iba. Malayo yan, hindi lalapit natin. Ayan. Dami salansan dito. Ito pa, salansan. Ayan. Baka naman sabihin nyo iba di ako magbilang. Ayan. Ito pa mga kagamba, sa tabi. Ayan. Bago lahat ang lalagyanan kaya pag luma lalagyan mo, reject ka sa akin. Ayan. So, unboxing tayo mga kagamba. Ipapakita natin itong gagamba natin na galing ng Gabaldon. Kasi alam nyo, pagkagabaldon ng gagamba natin, puro itim. Pati lagayan nga itim.
Ayan. Ayan, mga kagamba, oh. Kita nyo? Yan ang gabaldon. Isa. Ito, Mendoza Zero. Ayan. At pagkatagalog mga kagamba, di panglaban yan, pampinta sa bata, laban ng mga bata. Eh, magkukuha ka man yan siguro, mangilan-ilan. Kasi malit na ang gagamba ngayon sa ano. Malit na ngayon ang gagamba ng Tagalog mga kagamba. Hindi kagaya nung mga nakaraan na nagsiseleksyon ako ngayon. Hindi na. Kawawa naman pag sineleksyon ko pa yan, magiging reject. Kaya mga kagamba, marami tayong gagamba. Ayan. Kita nyo? Tagalog yan na Gabaldon, may siya. Ayan. Nangalay na si Kasakmal. Shout out sa'yo, gagamto yung Kasakmal, tagahawak ng ilaw. Ayan. Tingnan nyo mga kagamba, ito, medyo maganda laman, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh. Yung mga nagtatanong dyan, na halagang mura lang kasi ang Tagalog mga kagamba, halagang 400. Tapos sa tanongin, may panglaban ba yan? 4 na piso halaga panglaban. Huwag nang magtanong ng ganon. Para naman tayong mga kagamba, pinanganak kahapon. Maging matalino tayo mga kagamba pagdating sa tanong. Maging matalino tayo. Huwag yung tanong na walang kapuluhan mga kagamba. Bigyan yung kapuluhan at ang tanong kasi oras-oras, minuto-minuto kasi hindi lang kayo ang kausap. Marami akong kausap. Hindi lang isang tao kausap ng mga kagamba. Ayan, no? Gabaldon yan, ha? Yung iba kasing umorder, sabi ko Tagalog, umorder, ang dami. Pagdating doon sa kanya, sabi, ay liliit pala tayo, Tagalog nga. Halagang 400. Sasabihin mo panglaban, talo mo. Yan mga kagamba, ha? At huwag yung gagawin katawa-tawa yung mga tanong nyo kasi natatawa ako minsan eh. Kahit hindi ako natatawa na lang ako. Yan, huwag gawin katawa-tawa yung mga tanong. Maging responsable tayo. Ipakita natin, kahit pakita nyo sa akin na matalino kayo, para papalampak ako kahit papaano. Hindi nyo nakikita papalampak tayo. Ayan, ang Gabaldon, ha? Ito pa, oh. So, magsawa kayo sa katitingin. Yung mga nagtatanong dyan, tay, magkano isang box? Sabi ko ganito, sin picture ka dyan. Iyan yung may video na nga. Sin picture pa ba? O, ayan, oh. Oh. Pag sinin picture kita at sinum ko yan, sabi ko, lalaki. Hindi madadaya ka ngayon. Yan, normal yan, ha. Yung pinapakita ko, hindi ko sinusum yan. So, yun, mga kagamba, ha. Sana may natutunan na naman kayo, ha. Sa unboxing ko ngayon. So, yun, ha. Ang gagamba, mga kagamba, dahil nagmamahal siya, dahil nagkukunti kaya nagmamahal. Ang mahal ng basmati ngayon. Tapos Tagalog, siyempre, tataas din yan dahil madalang ka. Panahon na dito. Yun. So, hanggang dito lang mga kagamba. Hanggang sa muli, ha. Maraming salamat. Hi! Subscribe po kita Mindo. Like and share po. Bye!